Uh, I want to present one of the individuals charged for human trafficking, a supposed co-incorporator of Hongsheng. Uh, she reached out po, uh, to my office. Dahil, ayon sa kanya wala siyang kamalay malay na siya ay sinama bilang incorporator ng Hongsheng. Uh, Ms. Merly Joy Manalo Castro. Ms. Castro, salamat po sa Pagdalo to sa hearing natin. Uh, Ms. Castro, sa SEC registration po ng Hong Seng, incorporator po kayo ng kumpanya. Uh, ano pong alam nyo tungkol sa illegal operations ng Pogo na ito? Wala po, ma'am. Wala kayong alam sa illegal uh, operations ng Pogo na ito? Wala po. Wala nga po akong idea kung ano po yung Pogo. So, uh, anong alam nyong... Uh, operations dapat o negosyo dapat ng Hongsheng? Actually, wala po talaga akong idea. Nung napadalan lang po ako ng letter, nung unang invitation, uh, kasi dahil hindi ko naman po kilala yung company na nakalagay doon, nag-search po ako nung gabing yon. At the same time po, doon ko po nalaman lahat ng information about sa company. And then po, uh, nag-email po ako doon sa latter part ng letter na may email address na hindi po ako makakarating that time po kasi nga po may trabaho din po ako so ni hindi niyo kilala yung Hongsheng Sheng na kumpanyang iyan hindi ko rin po alam kung kung saan papunta kung ano po yon wala po akong idea kasi po trabaho bahay lang po ako uh, so paano niyo nakilala yung ibang co-incorporators uh, ninyo sino po sila yung, na, uh, nalaman ko lang po kasi yung mga pangalan nung lumabas ng Friday night. Nakasama po ako dun sa list ng mga pinapasa po nasa DOJ na. Which is sobrang takot ko po kasi wala talaga akong idea paano po ako nando doon. Uh, nal nalaman ko lang nga po kasi nung unang letter nyo, tapos may sumunod po kasi letter from BIR. Uh, closure daw po nung, ano, ng Hongsheng. And pumunta po ako sa BIR to inform them na wala akong ipapasang papel kasi hindi po ko connected. Ang sabi po sa akin doon, ah uh, gumawa daw po ko affidavit para ano na ma-identify na hindi po ko kasali doon. Tapos po, uh, inisip, nod lang ako nanood ng balita. And in, in, inaalam -ano, uh, ina ko lahat kung ano po yung company, kung ano po yung inuikutan ng company kasi wala nga po akong idea. Katapos po puno nung ano, nung yun na nga nalaman ko na sa balita na meron daw 13 ganong ganon hinintay ko po talaga. Ah, pinanood ko hanggang gabi. Nung ilabas po sa balita yung mga kasali, nabasa ko po yung pangalan ko. Hindi na ako na ano. So paano kayo nakuha bilang ko incorporator? Kasi at saka sa Articles of Incorporation ng Hongsheng, may pangalan at signature ninyo sinasabi nyo bang fake yung signature na yon? Wala po kasi akong pinipirmahan na kahit anong papel po. Actually, wala akong alam kung paano mag-ano ng corporation. Kasi wala naman po akong kakayahan para magtayo ng corporation. So, al al alam nyo ba kung paano ko nakuha bilang di umanong incorporator niya? Wala po akong idea. And so, sinasabi nyo, yung signature nyo daw di umano dun sa Articles of Incorporation ay fake. Opo. Oy, eto, uh, uh, Miss Castro, meron po kaming kopya ng signature ninyo at tin number ninyo. Opo. Ah, uh, pwede po. Oh, naku, tatanungin ko muna sana kung okay lang bang i-flash. Okay lang bang na-flash na pala namin? Okay lang po ba? I, I apologize. Tatanungin ko dapat sa iyo. Ngayon, napakabilis naman ang signal natin. <laughs> Ay I apologize. Okay lang po ba na naiflash po natin? Okay? Salamat po. Papakita ko din yung nasa sec documents ng Hong Sheng. Magkapareho po ba? Yung Hong Sheng. Mm -mm. ipa-kumpara ko lang sa inyo yung totoong uh, signature nyo at saka yung lumalabas sa Hong Seng. So habang iniintay po natin yung pangalawang photo na yun, uh, sino yung mga kasama ninyo, di umano, na co-incorporators? Ayon po doon sa nakita kong list nung nilabas po nung 21, si Telma Laranan po, yung kilala ko, si Rowena Ibanghilista, at saka si Rita Itoralde po. At paano mo nakilala itong sina Telma, Miss Telma, Miss Rowena at Miss Rita? Paano mo sila nakilala? Uh, way back po kasi, 2018, uh, nasa bayan po ako ng Concepcion nakatira dahil may computer shop po ako doon. Uh, namamalengke po ako. Ang kahit hanggang ngayon, uh, nakikita ko naman sila. Si Rowena po, evangelista, nagtitinda po yan ng gulay sa palengke. O owner po siya. Tapos po si Telma Laranan po, nagtitinda lang po ng ano, almusal. <laughs> sa umaga, sa palengke rin po. Tapos si Rita Ituralde po, um, nakikitinda ng mga inasal na parang, pero hindi, ano, yung ihaw-ihaw po na inasal sa bayan din po ng Conception. So, bukod po sa inyo na nagulat na lang na charged na kayo bilang di incorporator ng Hongsheng, mayroong pa kayong kilalang tatlong babae si Ms. Rowena, Thelma at Rita na pare-parehong nagtitinda sa palengke. Yung si Ms. Rowena nagtitinda ng gulay, si Ms. Thelma nagtitinda ng almusal at si Ms. Rita nagtitinda ng ihaw-ihaw. Isinama din po sila bilang di umanong incorporators ng Hong Sheng. Actually, hindi po ako sure kung incorporator po sila. Uh, nakita ko lang po kasi talaga yung pangalan nila. Do, nung 21, nung nilabas, hindi ko po alam na kung incorporator nga po ba. Kasi yung sa akin lang po yung alam ko, kasi nga po, yung dumating yung letter na incorporator po ako. Incorporator, director, yun po yung nakalagay sa letter. So, uh, balik lang ako sa DOJ, iyakat. Paano po ito, Yusek? Chinarge po sila ng non-bailable crimes. So, ano po yung nakikita ninyong uh, susunod na scenario na mag ma materialize or dapat mag materialize uh, ongoing pa naman madam chair ang preliminary investigation so karapat dapat lang na humarap sila doon sa preliminary investigation na gaganap sa DOJ at ibigay nila ang kanilang panig so to mga sinasabi nila at sana ma dapat mapatunayan nila yan at hopefully no ma nila ang prosecutor na hindi sa isama doon sa dadalhin sa korte And I think, uh, ito, mahalagang ihambing nga, kaugnay nung sinasabi ni Team, Ms. Merly, Ms. Castro, uh, ihambing yung totoong pirma nyo dito halimbawa sa BIR ID card nyo at yung diumanong pirma ninyo or ng isang Merly Joy Manalo Castro dun sa uh, papers ng, ng Hong Sheng. Oh, and bago pa natin maipakita yung photo na iyon, yung dun sa mga paper, articles of incorporation ng Hongsheng, inote ko lang na yung TIN number ninyo, di umano, doon sa Hongsheng articles ay iba. Dito sa TIN number nyo dito, sa totoong BIR ID nyo na 223-984-212-000. Yung inilagay na TIN sa pangalan nyo, kuno. Doon sa Hongsheng Articles of Incorporation, iba. Iba ang numero. Yes, ma'am. Iba po. Hindi ko po number yung nasa upper part. Ah, okay. So, na nakita nyo... Ah, ito po. Ayan. So, andyan yung ah, diumanong pirma ninyo. Ano ba yan? Ah, Nag-effort ba sila na i-forge yung pirma nyo? Pero iba yung... BIR number. Dahil dun sa Hongsheng Articles of Incorporation, ang TIN number ninyo daw ay 265 820 742 So, uh, pero Ms. Merli, dito yung pirma sa Hongsheng Articles of Incorporation at yung totoong pirma nyo, Parang similar, parang magkamukha or magkahawig. A anong comment nyo dito? Hindi po ako pumipirma nung nasa upper part po. Yung tunay ko pong pirma yung nasa ID po mismo. ID ko po yan. Pero diba kung uh, unang titignan lang, maaring sabihin na parang magkatulad. Anong comment nyo doon? Hindi po ako yung pumirma sa upper part. Okay. And handa naman po kayong tulad nung sinabi ni Yusek T uh, sabihin yung, yung inyong uh, uh, yung facts tungkol sa sarili ninyo dun sa DOJ para hindi na kayo maisama sa kaso. Handa naman po dahil wala po talaga akong kinalaman dito. Maraming salamat po Miss Castro sa inyong uh, pagdalo sa hearing natin ngayon and I really wish you the best po um dun sa sa uh, kaso sa DOJ. Yes, uh you Thank you ma'am. May dagdag lang na isa pang pwede maging option ni Miss Castro at ng yung ibang katulad niya. Pwede silang magreklamo laban dun sa mga taong gumamit ng kanilang pangalan. Kung di pa klaro sa kanila kung sino mga yon, pwede silang lumapit sa amin, sa DOJ, sa PAO at sa law enforcement upang mag-umpisa ng bagong investigasyon sa ibang angulo na to. At makakatulong sila sa amin sa kaso at makakatulong din sa depensa nila sa hinaharap nilang preliminary investigation. Maraming salamat, Yusekti. I hope narinig niyo yung klaro, uh, Ms. Castro, at uh, sa anong paraan makasusuporta din ang komite kung inyong tutulungan din. Uh, yung DOJ ay laan po kaming gawin iyon. Thank you po. Ah, thank you po sa inyo. Uh, sa BIR po. BIR. Madam, Madam Chair. Yes, sir. Yes, sir. Attorney Tibayan. Pwede po bang ipacheck kung kanino yung isang tin dyan sa taas? Kaninong tin number talaga? Yung 265820742000. At uh, magbigay ng feedback sa komite during this hearing. Sige pa ma'am. We'll do so. Thank you very much. Uh, tulong na rin hindi lamang kay Ms. Castro pero baka sa DOJ din po. Salamat po sa BIR. I, I want to ask, um, Madam uh, Chair, with your uh, permission si uh, Ma'am uh, Merly. No? Uh, Ma'am Merly, uh, anong trabaho ninyo? Sa BPO company po. Sa BPO company. Opo. And then, uh, taga ano kayo, taga um, uh, Concepcion Tarlac. Opo. At yung mga kanina nabanggit nyo, yung mga kasamahan nyo, sila Telma, Ruben, uh, Telma Laranan, Rowena, Evangelista, Rita Itoralde, uh, mga taga Concepcion Rin Huto. Possible po, kaya lang po kasi uh, sa palengke ko lang naman sila nakikita sa pesto nila. Ano ito, personal niyo'ng kakilala? Ah, uh, hindi naman kakilala kakilala kasi nakasama ko sila 2018. Nung umalis na po kasi ako sa bayan, nasa Jepmin na, sa ano, baryo na ako sa Dutong Amatas po. Hindi ko na po sila ganong nakikita. Maliban kay Rowena, kung saan doon po ako bumibili ng gulay once a week po. So si, si Rowena is uh, vendor? Tama? Rowena Ru ibang lista po, oh, vendor, vendor ng gulay. Si Thelma? Vendor ng almusal sa umaga. Si Rita? May isang pwesto na nagtitinda siya ng mga inasal sa ano po, Conception din. So, parang vendor rin. Ha, ah, na nga. So lahat ikaw ba vendor? Hindi po. Ah, hindi ako vendor. Ah, dati po kasi ako nagtinda ng ano, ng uh, isu-isaw nung ano, bago po ako magtrabaho. Kaya lang hindi parang ang hirap po kasi gawin, <laughs> daming trabaho nun. Ang ah, kaya po nag dahil nakapag-aral naman po ako try po kung magtrabaho sa mga Iisip ko kasi bakit kayo napili na maging incorporator nito. Iyon nga po, uh, wala pa po kasi akong idea since at naniniwala ako na hindi kayo incorporators nito. Ako naniniwala ako kasi pinuntahan namin isa-isa yung mga bahay eh. Pakituhon namin yung kay Weng Evangelista. Okay slide niya. pakita sa slide. Actually, in, pinuntahan na kagaya ko ito kay Weng, uh, hindi naman ho siguro mag kang investor to sa Pogo. No? Na ganyan yung bahay niya. Di ba Pinintahan rin ho namin yung bahay ni Rita Ituralde in next. No? Yan. Uh, hindi naman ho tingin ko mukhang uh, mag, magpopogo yan. Uh, o mag invest sa Pogo. Uh, si Telma, meron din ho kaming picture in kay Telma, laranan. Yan. Di ba ho? So ako, ako naniniwala ako na uh, hindi ho kayo mga investors sa Pogo dahil tingin ko investors sa, sa mga barbecue, no? banana queue, baka pwede yan. Pero sa yung pagpapatayo ng uh, Pogo, tingin ko hindi ho. At uh, this is where I will now direct my questions to Pagcor. Pag napuntahan nam yeah. bago tayo dumako yeah. sa Pagcor. Follow up question yeah. lang. Uh, hindi kay uh, Miss Murley pero tungkol kay Miss Murley, may tanong sa BIR. Uh, yes ma'am, engineer. Ano ah, sorry, attorney Tibayan. Meron na pong update uh, dun sa TIN di Umano ni Miss Castro. Uh, sa articles of incorporation ng Hongsheng. Uh, yes, Madam Chair. Upon checking our system, it seems that the tin assigned to Ms. Merly Castro in the SEC articles of incorporation does not belong to any individual. Um, that was further, Ma'am, with the permission of Ms. Merly Castro, may we also verify the correct tin of Ms. Castro? Uh, pinakita din natin kanina yon. Uh, Ms. Merly, ano nga po yung tamang, totoong uh, tin number nyo? 223-984-212-000. Yes, yes ma'am. We'd like to confirm that the, the details of, of her tin in, on the ID presented is consistent with that in our system. Thank you po. Maraming salamat din, uh, Attorney Tibayan, sa pag-validate nyo sa TIN number ni Ms. Merly at yung impormasyon na yung TIN number na ginamit para sa kanya, bilang diumanong co-incorporator ng Hongsheng, doesn't belong to any individual. So, inventong number lang siya. Ni hindi siya number ng ibang uh, taxpayer ng ating Republika. Okay, so good for that to be made of record, Ms. Merly, at sa pagdinig din ng BOJ, iyakat So, sana lalong um, uh, higit pang mabuo yung loob niyo na i-consider yung payo uh, ni USEC T na lumahok sa investigasyon niya I-clear yung pangalan ninyo. Uh, salamat, Ms. Merdy. Salamat, Sen. Uh, Sherwin. Thank you. you. Thank you, Madam Chairman. But that, yan po magpapatunay na itong mga sindikato na ito, walang pakailam ho na maglagay ng mga peking pangalan, peking uh, sino-sino uh, dyan. At uh, kung mahuli, hindi sila mahuhuli at makakasuhan ng no-bailable offense itong mga itong mga inosenteng mga tao. Kaya pupunta ako sa PAGCOR because under your guidelines, meron kayong probity check. Kung kami napuntahan namin to isa-isa, yung mga bahay, at nakita namin na wala silang paraan para mag-invest sa Pogo, bakit hindi nagawa ng PAGCOR? At ang nangyari ngayon, dahil hindi nyo nagawa yung probity check, itong mga tao katulad ni Merly ang makakasuhan. Yung mga sindikato, na nakakalaya iba, nandito pa sa Pilipinas. So, yung simple inspection na makakatulong para hindi maabala sila Merly at iba pang mga kasama niya. Ba't hindi nagawa ng pag It's in your guidelines. May probity check dito sa guidelines. Na viola you, violate your, you violated your own guidelines. Uh, yes, sir. Bale, uh, ngayon po, isa po ito sa mga ina-address natin, yung mga addresses po ng mga incorporators are being checked na, checked one by one because in the previous probity check po na gina, uh, ginagawa, it only includes the documentations, the uh, documents of the corporation, as well as the uh, cases or um, uh, check on World databases, if they are involved in whatever kinds of activities. Probity check ng tamad yan eh? Kung puro dokumento documento, katamaran yan. Sir, we, uh, we are also talking to the third party probity checker uh, to include such kind of checks because. Who is the that third party probity checker? Uh, Meran po kaming tatlo po na, pwede po namibigayan. Bakat hindi, bakit hindi nilang ginagawa ng pagcore Uh, ngayon po, ginagawa na po ng pag ng sarili. Bakit pa outsource yung probity check? Eh, baka, ma baka malagyan pa yan, makausap. Bagi yes, na po, natin. sir. Kila, that... like, improbity checker, dapat i-probity check nyo rin eh. Yes sir tama po kayo. Dapat po um uh, ngayon po ina-address na po itong problema na to even the all of the addresses po na nakalagay sa articles of incorporation and declared in the personal disclosure sheets of these incorporators po isa-isa na pong pinupuntahan para po madetermine kung existent or kung totoo pong nakatira doon ang uh, incorporator or kung may kakayahan po talaga yung incorporator to invest in such kind of business. But that it itong itong pangyayari the same yan with Lucky South 99 ah doon sa provincial uh, uh, yung provincial government investigation meron din silang pinatawag na tao, ganyan na ganyan rin yung sagot ah. So in other words hindi lang to sa ban-ban uh, Pogo Hub nakikita rin natin to sa Pampanga Pogo Hub at iba pang Pogo Hub no, no So kaya tayo nandito because nagfail yung probity check therefore nagfail na rin ni regulation dahil hindi naman nangyari to kung napuntahan niyo isa-isa. Nagawa naman namin to in one day to be honest about it but hindi niyo nagawa. So that's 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 a uh an issue that Pagcor needs to address ASAP. Yes, Mr. Senator. Yeah.